So guys, ganito kapag na-sponsor ka. So, ba't ako nandito ngayon? So guys, kasi dalawang org ko sa school. Yung isa naman, SDFO SRP, Student Representative Pool. Kumbaga, kapag nagka-major case ka sa behavior mo or kahit ano na major case sa school, isa kami sa mga panel kung natatanungan kung anong proposed sanction ang bibigay sa'yo. So yun nga guys, ako yung napiling representative ng org ko na SRP kasi good student raw ako. Active student. That's what I meant. Kaya ako ang pinadala sa workshop na to, and ang title ng workshop na to is Promoting Peaceful Engagement, Learning from and Empowering the Youth on Preventing Violent Extremism. Para kung meron man case na relate dito, ako ang ipapadala sa kaso na yun. So, moving forward, ang goal ko inyo ngayon, gusto ko lang ipakita sa inyo what it's like to be in a government-sponsored workshop. Grabe food namin kanina. Meron pang take-home eh. Pansit at ano eh. Ang laki ng room. Terrace. May malaking bed. Merong CR cabinet na malaki. They got money mga eh. Little bit of a room tour. Let's start with the door. Of course, here you can see the outside. You can see the outside. Ito. Doorbell ka po ba? Ako, nagkatak po. Hindi ko narinig. Maingay ako. Sige. Merong leak. Pinayos ko lang kasi I'm a concerned citizen. So after ko pinaayos yung leak, natulog muna ako. Kasi kakatapos ng first day ng workshop. Siyempre, pagod ako kaya nakikita nyo naman mukha ko. And a few moments later, kumain na kami. Napakadaming pagkain. Miss, kamusta na food mo, miss? Super sarap. Masarap. Kasi ano eh, tapos na kami lahat eh. Actually enjoying it. Yeah. Uy, Jules, huwag mo yan yun ah. Ay, miss, patay ka. Nakakuha ko na eh. Ang kulit. Pero nakakatawa si Jules yun. Panoorin niyo yung ano niya. Grabe guys, yung buffet, breakfast, lunch, dinner buffet. Balik ka na din siya. Ito na din. Alam din na ako. Is it a video? Yes, a video. Hi! Welcome to my channel. Hi, Jules. Ito lang ilaw dyan, dapat may ilaw sa likod. Yan, ilaw. And of course guys, we couldn't have ended the day without going to the beach. But apparently, dark out na, madilim na, so wala nang tao, sarado na yung beach. You can't even get in there kasi baka may mga sharks. And nga pala guys, one defining feature ng workshop na to ay napakadaming games. As in, bago magsimula yung morning session namin, may game. Tapos next na to, mag-lunch na. Pero bago mag-lunch, may game na naman. Bagong merienda, alam nyo na, may games. 3! There! Nice one. Nalaro kami tic-tac-toe ngayon. Human tic-tac-toe daw. Nag-break kami ngayon after the first talk. It's my first time taking coffee and here's the first coffee I ever made in my life. Mag-lecture kasi inaanto ako. Mas gusto ko yung interaction type na discussion. I might need this, you know? Yeah. Wala na attitude on Food. shaking. Anong course mo? Ako, philosophy. Yeah. What is the chairness of the chair that made it a chair? Chairness. I don't know. Maybe someday I'll know. Or I'll never know. Who knows? Who knows? Diba? Ayoko nang matulad sa akin. Please, nagmamakaawa. Hindi natin sila kalaban. Ayoko may mamatay sa kanila. That's the reason why I established an organization for them. How many generations
information do I have to pass on? The hate, the anger. Are you psychologically mature? Can you handle problems? Kaya niyo nang tugunan ng patuloy na pagtaas ng tuition fee, patuloy na pagtaas ng galunggong, patuloy na pagtaas ng tuyo, patuloy na pagtaas ng bigas. Kaya niyo nang tugunan to? Huwag niyong ilagay sa utak ang anumang accomplishment at sa ulo. Ilagay ito sa puso. That's the reason why every time that I am invited, I don't want those people inviting me to read my curriculum there. Kasi may nakikita, graduate siya ng ganito, graduate siya ng ganun, may master siya, tuba-tuba. Bakit? Pag wala akong master, hindi ba ako makikinggan? Do not pretend to be somebody else. Be natural. Mahirap magkunwari, nakaka-stress. So please, last but not the least, finish your studies and graduate. Maraming salamat. So, katapos lang ng talk with Lola. Si Lola yung sasalita sa likod ng mga grupo ng estudyante dun sa likod. At ayan, nare-recruit na sila. Galing raw siya saan, miss? Basta galing siya isang NPA. Oh, yun. Galing siya NPA tapos nagpasabog raw siya mga tulay dati. At nag-bus raid rin raw sila. Bus robbery. Ngayon, advocacy na siya. Advocacy person. Not to go into terrorist acts. Terrorist acts ka, ganda. Hindi ba terrorist? Violent extremist acts. So just to clarify guys, magkaiba ang violent extremist acts sa terrorist acts. Kasi you can perform violent extremist acts without being a terrorist. Tapos ang mga recruitment process ng mga grupong ito ay nagsisimula sa mga simpleng workshop gaya nito. Ang mga pinapadala ng mga grupong nito ay mga taong gaya ni Lola na dating recruiter na sobrang influential magsalita. Bruh. Ay, sorry. Sobrang influential magsalita, ma-attract ka magtanong tungkol sa kanilang advokasya pagkatapos ng talk, gaya nga na nangyayari dito. Kaya, di natin alam kung nire-recruit kami dito, pero mukhang UN naman yung recruiters, kaya... Good morning guys. Day 3 today of the UN workshop and tapos na namin kumain. As you can see, wala na yung mga ibang kasama namin. Kami dalawa na lang GM natira kasi babagal kami kumain. Tsaka besides being present in the in the workshop, participating, may isa pa akong goal ngayon. Isa lang ang goal ko ngayong araw. Makaselfie si Miss Nan. Si Miss Nan yung cute na... Ito yung tsura niya. O, diba? Maganda eh. Kala ko nga Japanese pero hindi pala. Pero maganda pa rin, kaya makaselfie ko. Kasi si Kuya Maudi yung sa kagrupo ko, nakaselfie niya na ng first day. Pero hindi ako patalad yan. Kaya mo yan. Kaya. Okay, so good luck to me. Let's see what's gonna happen today. Okay, tapos na yung event. Nakikita nyo lahat nag-uusap-usap na, nag-picture na lang sila sa likod. Meron pa ako isang goal yung kanina umaga. Hindi ko pa natatapos. Kailangan ko tapusin yun. Pag hindi ko natapos yun, weak ako. Hindi ako weak. Wait for an opportunity. Danny, picture mo kayo ni Miss Nan mamaya. As kayo? Sige, dito. Oh, go. I got you. Go. I actually have a confession to make to you. Yes. Yes. I think you're cute. Oh, thank you! Yay! Thank I you. thought you were Japanese. No! Arigatou gozaimasu! Arigatou gozaimashita. Thank you, Miss Nan. Thank you. I'm not weak. Yan ba yun? Hindi. Hindi ba? Yung rims. Ano? Ano? Ito sa inyo, sir. So like all good things must end. So
Thank you, UNODC. It was a wonderful experience having this 3-day workshop with you. The venue was great, the food was great, the games were great, the talks were great, but most of all, the people are great. So here's a little thank you B-roll for everyone I met during the workshop. Follow yung signal. Fantastic job. Keep it up. Dami siya na parang... Sabay. May sangapis. Sharks.